Tira o. Sus. Tira. Magandang araw po sa inyo mga kadagat vlog. Muli na naman po tayong nagbabalik at magtatampok ng isa na namang napakagandang video ngayong araw. Una po sa lahat, binabati ko po kayo ng Happy New Year po sa lahat. Sa lahat po ng aking mga followers sa Facebook, maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa mga sharer ko at mga top fan, maraming salamat po sa inyo. Tara po, samahan niyo po ako na panoorin po natin yung paghuli namin ng napakaraming tulingan. Ito po kasing video na to medyo matagal na po to sa akin. Syempre po dahil holiday ngayon, New Year, wala po tayong laot. Kaya naghanap pa rin po ako ng paraan para may maihandog sa inyong storya. Ito nga po pala ang bangkang aking sinasamahan. Ang Kadagat Vlog po ay dito gumagawa ng mga content na para po sa inyo. Madaling araw na nga po niyan at magliliwanag na. At nakakita ng aming diver na makapal naman yung isda sa ilalim. Kaya sinabi na itong mag-arya na. Napakaganda nga po ng panahon ng mga time na to dahil ang hangin dito sa atin ay habagat. Pag habagat po kasi sa Camarines or sa Sangay, napakaganda ng dagat. Saka ito po talaga yung season na maganda yung hulihan ng isda. Maraming isda na iba't ibang uri. Sabayan pa ng napakagandang panahon at yung current ng dagat ay hindi ganun kalakas. Kaya madalas kaming makahuli ng mga panahon na ito. Palakaya nga po pala ang tawag nito dito sa Bicol. Yung bangkang malaki na yan. Palakaya po yan. Yung net po niyan siguro mga 40 meters yung lalim. Or sabi nga sa Bicol, 40 dipa. Ayan po. Nasa area na po kami yan. Nakakulong na kami ng isda. Nakikita ng aming dalawang diver na medyo maraming ang isda sa ilalim. Kaya kalma-kalma lang naman yung mga kasama natin. Nang time po kasi na yan, malinaw pa yung dagat. Kaya ang dami pang mga bugador kung tawagin sa amin. Tapos sabayan pa ng madalang lang yung ulan kaya halos ang dami po namin lagi. Ang limit lang po ng tao talaga niyan sa isang palakaya ay siguro mga 15 hanggang 13 na tao. Para po maganda-ganda pa naman yung bigayan sa mga bugador. Palit na nga po yung nasasakop ng lambat mga kadagat. Kaya yung isda ay talagang magbabanggaan na. Kaya yan pong nakikita nyo na yan, tabaw po yun kung tawagin. Yan po yung tinitirhan ng isda sa ilalim na man-made din po yan. Gawa din po yan ng tao para may maaryahan nga ng bangka. So ayan po, yung mga dahon po ng nyug, yan yung tinitirhan ng mga isda sa ilalim. Kaya makikita naman po yan kung may isda yung boya mo kasi nakikita talaga yan ng mga diver. Kapag wala naman po, hindi naman namin pinupuwersang aryahan. Maliit na uri nga lang po kami ng mangingisda, hindi sa pangkaraniwang makikita nyo na mga barko ang gamit. Pero wala pong kaibahan yung paraan ng paghuli namin ng isda. Pareho lang po yung paraan. Kaso ang kaibahan nga lang sa kanila, napakalalim ng inaabot ng lambat nila. Ang balita ko nga, umaabot pa yan ng 300 meters or 200 meters yung lalim ng lambat nila. Kaya wala pong nakakawala sa kanila. Lalong-lalo na po yung mga tuna na nasa kailaliman talagang yun yung inaabot ng mga lambat nila. Sa amin po, 40 di pa lang yan, kaya medyo mababaw-babaw. Kaya po sa nakakapanood ng video ko, maraming salamat po sa inyo. Paki-comment naman po kung anong tawag nito sa inyong lugar. Dito po kasi sa amin, palakaya po talaga to. Ayan nga mga Kadagat Vlog. Medyo paahon na yung isda. Nakakita nyo naman. Nakaka-amaze pa Kadagat Vlog. Yung makakita ka ng ganyan na sa buong buhay mo, baka hindi mo pa nakita dahil syempre hindi naman tayo pare-pareho ng trabaho. Kaya yan po ang gusto kong i-handle sa inyo mga kadagat. Yung maisama ko kayo sa paraan ng paghuli namin ng isda. Kita mga video kita. Silo. Kaya lang kaya dyan. Kapiluangan. Kasi dito suta tatao naman sa. Pero man suday tataranan. Ang gabi dyan. Bali. Guys, hello guys. Hello guys. Baba nga, may
Amot! Tama, Min. Guys, Kalaskis ka mo! Iba! Ano na, Min? Rain! Tangitan. Para anitan. Oo, dali anong tanong nila. Angat to. puro pundam pala na halo. Angat tangali. Ayun sa mga dito ka. Wanitan. Dito pa. Wanitan. Oh, buhat. Buhat na nga. Umabot nga po mga kadagat vlog sa 3 banyera mahigit ang nahuli namin ng araw na yan. Syempre po sobrang sasaya naman ng mga kasama natin dahil ito naman po talaga yung hanap buhay namin dito sa probinsya. Syempre pag walang huli wala rin. Pag may huli ayun nakakabawi rin. At yun pong nakikita nyo, yan po yung isang uri pa ng lambat na inilalagay namin para po talaga sa mga matambaka dahil mahirap mong makulong ng lambat yung matambaka, talagang nagsisilabasan sila kaya kailangan mo ulit siyang lagyan ng salupil kung tawagin dito sa Bicol. Ang nahuhuli lang po niyan matambaka. Uwi na naman nga pong masaya ang mga kadagat. Kaya maraming salamat po sa inyong manonood ko na talagang sumusubaybay. Patuloy niyo po akong suportahan. Tulungan niyo po ang Kadagat Vlog na lumago. Nihingi ko po ang inyong suporta sa pamamagitan ng inyong pag-like, pag-comment at pag-share ng aking mga content. Huwag niyo pong kalimutan mag-react sa aking mga video. Huwag niyo pong kalimutan mag-comment dahil napakahalaga po yan kay Meta. Salamat po.